Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Martes, September 16. Bulacan SP makikipagtulungan sa Independent Commission on Infra. 165,000 classroom backlog, target solusyonan ng CAP Act ni Senator Aquino. Dagdag na silid-aralan, prioridad sa 2026 budget. Pagpapatayo ng community college sa Mexico, target ng Pampanga government. Mahigit 116 billion pesos iniramit ng mga GOCC sa gobyerno. At Filipinas Futsal Squad makakalaban ng mga powerhouse team sa Women's World Cup. Tutulong ang Sangguniang Panlalawigan o SP ng Bulacan sa isinasagawang investigasyon ng Independent Commission on Infrastructure o ICI kaugnay ng mga questionabling flood control projects sa lalawigan. Ito ang kinumpirma ni Vice Governor Alex Castro na nagsabing bahagi ng kanilang pakikiisa ang pagtulak ng sariling investigasyon sa Department of Public Works and Highways o DPWH Bulacan 1st District Engineering Office. Matatandaang sa mga nakaraang panayam, ibinahagi ng ilang lokal na opisyal sa Bulacan na wala silang kaalaman hinggil sa ghost projects at palpak na flood control projects na mismo ay nasilip ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa magkakatabing bayan, ang mga proyektong ito ay gumastos ng milyong-milyong piso, ngunit bigong magbigay ng inaasahang benepisyo. Dagdag pa rito, ayon kay Pangulong Marcos, nasa 6.5 billion pesos ang kabuang halaga ng 668 flood control projects sa Bulacan, na kabilang sa mga may pinakamalaking alokasyon sa ilalim ng kanyang administrasyon. Independent Commission na nilikha ng ating Pangulo, maganda, ayun nga, pinag-uusapan na namin. So we are going to have a session on Thursday. Dahil suporta sa Pangulo dun sa investigation, ay yung isa na sa higop, talagang siya ay gumawa, nagpapaimbestiga patungkol dito sa kanya sa provincial level. Pero ang Sangguniang Panlalawigan din po ay meron pwede din na yung sinasabi po ninyo na resolution supporting yung ICI na ginawa ng Pangulo, ay sabi nga ni Gob, suporta naman talaga tayo minsan talaga dyan. So, ano pong matutulong ng bawat isa sa investigasyon na to, gagawin po natin para malaman natin yung katotohanan. Nakakalahati ang kita ng PAGCOR matapos sa tanggalin ang pagbabayad sa online gambling gamit ang e-wallet platforms. Dinidinig na rin ng Senado ang mga panukala kung ipagbabawal o maghihigpit sa pagsusugal online. Narito ang balita. Ibinunyag ng Philippine Amusement and Gaming Corporation ng PAGCOR na bumagsak ang kanilang kita ng 40 to 50% kasunod ng pagtanggal ng gambling payment links sa e-wallet platforms. Sa pagdinig ng Senate Committee on Games and Amusement, sinabi ni PAGCOR Assistant Vice President Jeza Maris Fernandez na naitala ang pagbagsak ng kita sa unang 2 linggo matapos sa putulin ng e-wallet platforms ang kanilang koneksyon sa online gambling transactions. Inanunsyo naman ng Government Corporation ang nakatakdang paglulunsad ng Artificial Intelligence Power Tool na layong tukuyin at harangin ang mga illegal na gambling website. Ayon kay Fernandez, makikipag-ugnayan sila sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center, National Telecommunications Commission at Department of Information and Communications Technology para mapalakas ang laban kontra sa mga hindi lisensyadong online gambling operators. Nanindigan naman ang PAGCOR sa Senate hearing na mas mainam ang mahigpit na regulasyon kaysa tuluyang pagbabawal sa online gambling. Samantala, ibinibigay raw ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang pasya sa Kongreso kung magpapatupad ang total ban o paghihigpit sa mga ipinatutupad na regulasyon.
magsusumite rin ng BSP ng position paper na maglalaman ng benepisyo at kahinaan ng nasabing mga opsyon. Ayon kay Committee Chair Senator Erwin Tulfo, patuloy nilang pag-aaralan ang social at economic implications ng online gambling na parte ng proseso sa pagbubuo ng naaayong batas. Kasalukuyang tinatalakay sa mataas na kapulungan ng mga panukala sa online gambling na inihain ni na Senator Pia at Alan Cayetano, Juan Miguel Zubiri, Loren Legarda, Bongo at Raffy Tulfo na nagdanais ipagbawal ang naturang aktibidad. May ibang panukala rin sina Senator Sherwin Gatchalian at Risa Hontiveros na nananawagan ng regulasyon at harm reduction mechanisms tulad ng pagpataw ng buwis para mapigilan ang gambling addiction. Naghain din si Senator J.V. Ejercito ng resolusyon na nananawagan ng mas mahigpit na regulasyon upang mapigilan ang paglaganap ng online gambling at lending. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, umarangkada na ang serye ng mga konsultasyon hinggil sa planong dagdag sigil sa serbisyo ng tubig sa Clark Freeport Zone. Mahalaga raw na makuha ang sentimiento ng locators bago magpatupad ng water service pay hike. Narito ang balita. Sinimulan na ng Clark Development Corporation o CDC at ng Clark Water Corporation o CWC ang serye ng mga public consultations hinggil sa panukalang dagdag singil sa serbisyo ng tubig sa Clark Freeport Zone nitong September 9. Ang hakbang na ito na tinawag na Rate Rebasing 2026 o RR26 ay may layuning matiyak ang makatwiran at patas sa singil sa tubig na sumasalamin sa aktual na halaga ng pagbibigay ng maaasahang serbisyo at wastewater services sa pamamagitan ng Rate Rebasing Scheme. Sa pulong, binigyang diin ni Gloria Victoria Taruk, Vice President for Legal Affairs Group ng CDC, ang pagnanais ng korporasyon na magkaroon ng transparent, may pananagutan at inklusibong pagdedesisyon. Nais ang CDC na ipabatid sa mga stakeholder at publiko ang mga panukalang pagbabago sa singil sa tubig. Ipaliwanag ang dahilan sa likod ng rate rebasing process at dinggin ng kanilang mga puna, alalahanin at rekomendasyon. Aabot sa 62 opisyal ang 37 locators ang lumahok sa RR26. Ibinahagi sa forum ang comprehensive update sa performance ng CWC batay sa nakalipas sa rate rebasing commitments. Ipinresenta ni CWC President Melvin Jantan ang detalyadong service improvement plan para sa RR26 na naglatag ng mga estratehiya at mga inisyatiba upang mapalakas ang kalidad ng serbisyo, malutas sa mga problema at matugunan ang nagbabagong pangailangan ng locators. Nakalap naman ang mga mahalagang puna at rekomendasyon mula sa mga locators sa bukas sa talakayan matapos ang presentasyon ng RR26 ng CWC. Tanging Clark Water Corporation ang nagbibigay ng serbisyo ng tubig at used water sa Clark Freeport at Clark Special Economic Zone. Matatandaang naging mahalagang yugto ang pag-aproba sa RR22 noong 2023 dahil ito ang unang matagumpay na rebasing exercise mula pa noong 2014 at unang umento sa taripa ng CWC sa loob ng 17 taon. Isinasagawa ang rate rebasing exercise tuwing 4 na taon upang i-recalibrate ang singil sa tubig batay sa aktual na pamumuhunan, service performance at future improvement plans. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Naghatid ng free legal services ng Department of Justice Action Center o DOJAC sa mga kabalen sa Barangay Santa Cruz, Magalang, Pampanga nitong Sabado, September 13. Sa pamamagitan ng Katarungan Caravan, nakatanggap ng libreng legal assistance at consultations ang mga individual at pamilyang nangangailangan. Katuwang ng DOJAC ang iba't ibang ahensya gaya ng National Bureau of Investigation o NBI, Interagency Council Against Trafficking o IACAT, Bureau of Immigration, Land Registration Authority, Public Attorney's Office, National Prosecution Service, at Integrated Bar of the Philippines. Ilan sa mga serbisyong ibinigay sa mga benepisyaryo ay libreng NBI clearance processing, immigration and visa inquiries, land title verification and authentication, at marami pang iba.
Bukod dito, nagkaroon din ng mga educational seminar para sa publiko hinggil sa Barangay Justice System, Katarungang Pambarangay, Safe Spaces Act at Anti-Human Trafficking Law. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Iginiit ni Senator Bam Aquino na tutugunan ng CAP Act ang mahigit 165,000 classroom backlog sa bansa. Tiniyak rin niya na may nakalaang pondo para dito sa 2026 budget at kasama mga LGU at NGO sa pagpapatupad upang mas mabilis at maayos na may tayo ang mga bagong silid-aralan. Naritong report. Kumpiyansa raw si Senator Bam Aquino na matutugunan ng Senate Bill No. 121 o Classroom Building Acceleration Program o CAP Act ang mahigit 165,000 classroom backlog sa bansa. Kapag naisabatas, sinabi ni Aquino na papayagan ng CAP Act ang mga LGU at non-government organizations o NGOs na magpatayo ng maayos na mga silid-aralan sa tulong ng pondo mula sa national government. Sa kanyang inspeksyon sa Lacandula Elementary School at Dr. Adelaido C. Bernardo High School sa Mabalacat City, Pampanga, nakita mismo ni Aquino ang agarang pangangailangan para sa dagdag na silid-aralan. May mga pasilidad umano na sira na, ngunit patuloy pa rin ginagamit. I-bypass natin ang DPWH, ibigay natin yung pondo sa mga LGU at sa mga NGO na may track record sa paggawa ng school building. Sa tingin po namin, mas mabilis yung paggawa at mas mura pa sa tamang halaga. Aniya,
dapat matiyak na ang pondo para sa edukasyon ay nagagamit ng wasto. Nais natin makita na mas may pondo pagdating sa edukasyon, pagdating sa classroom, at yung pondong yan na nasasayang lang, nabubulsa lang, nawawala lang, mapunta po sa tama. Hinimok din niya ang pamahalaan na magtiwala sa mga may kakayahang LGU at NGO na makatulong sa pagpapabuti ng kalidad ng edukasyon sa kanilang mga komunidad. In partnership with LGUs, DepEd, and of course, na mapunta po yung budget dyan, I'm sure kaya ho nating mapunuan yung ating kakulangan. Kasabay nito, iginiit ng mambabatas ang kanyang hangaring ilipat ang bahagi ng flood control budget sa edukasyon sa halip na ilaan ito sa bilyon-bilyong pisong pondo sa mga lugar na hindi naman binabaha. Nais ho namin makita ang isang mas maayos na pondo ng flood control. Kutob ho namin, bababa po yung 275 billion, mapufocus siya sa mga lugar na meron talagang pagbaha. Yung matataptesan po, yung matatanggal, natingin po namin, naabot pa siguro ng 100 billion, nais ho namin yung ilagay sa edukasyon. Sa datos ng Department of Education o DepEd, nasa mahigit 165,000 ang classroom shortage sa bansa. Kabilang sa mga rehiyon na may pinakamalaking kakulangan, ang Calabarzon na may 18.7% o katumbas ng 31,010 classrooms. National Capital Region o NCR na may 15% o 24,816. Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM na may 8% o 13,235. Central Luzon na may 7.9% o 13,017 na silid-aralan at Central Visayas na may 7.6% o 12,574 classroom shortage. Kaugnay nito, tinitiyak daw ng mambabatas na magiging prioridad sa 2026 national budget ang pagpapatayo ng mga silid-aralan. Hinikayat din niya ang DepEd na maglatag ng mas malinaw at updated na datos para matukoy ang kinakailangang pondo para sa pagpapatayo ng mga gusali para sa sektor ng edukasyon. Angelica Cara, CLTV 36 News. Ayon sa gobernadora, nagsimula na ang kanya pagkikipag-ugnayan sa Commission on Higher Education o CHED, Department of Education o DepEd at Technical Education and Skills Development Authority o TESDA upang may sakatuparan ng naturang proyekto. Layo ng community college na mag-alok ng ladderized programs para sa mga nagtapos ng K-12, partikular na sa mga kursong may mataas na demand sa job market. Kabilang dito ang mga programang nakatuon sa healthcare services gaya ng caregiving at nurse assistance. Magsisilbing training ground ng mga estudyante ang mga provincial hospitals ng Pampanga na may sapat na pasilidad para sa mga hands-on learning. Dagdag pa ni Pineda, malaking oportunidad din na mabuksan para sa mga TechVox students, lalo na kung palalawakin ng scholarship programs. Inaasahan umunong makakatulong ito sa pagbuo ng mas malakas na workforce sa Pampanga na tutugon sa pangangailangan ng iba't ibang industriya sa bansa. Samantala, ang dating COVID-19 facility sa Barangay San Roque ay planong i-redesign upang magsilbing pangunahing pasilidad ng ipapatayong community college. Kasi ang dami ngayong mga bata na nag-displace yung graduate ng K-12, no? Meron pala silang, pag pala mahina ang grade mo, hindi ka pwede mag-college. Para kang nakapuwera ka na. Kaya anong gagawin ng mga bata na to? Pakalat-kalat na naman, walang pupuntahan, mag-aasawa yan, walang trabaho, di ba? So, naisip namin, nagkita-kita kami ng dinner kasama si Ched, si DepEd, at saka ako. Ano gagawin niyo sa mga graduate na yan? Kagaya nung nakarang taon, ng Lubao, 8,000 graduate ng K-12. Nakakalat lang sila ngayon. Walang ginagawa yung mga bata. Ayun, nagliligaw eh. Nagpakamatay. Ewan ko kung magpakamatay yung bata. Kaya sabi ni Chet, sabi niya, Gob, may pinaplano kami, sabi niya, dapat ang province, gumawa siya ng gawin mong Pampanga Community College. College din, pero ladderized lang. Hanggang 2 years lang ang course. 1 year and then 2 years. Tapos sabi niya, kamuha mo ang State University mo, ang TESDA, at saka yung Pampanga. So pag nag-graduate sila, matibay na. Matibay na yung diploma nila. Pero galing din sila ng college. Ang nangyayari kasi, dapat ang K-12, meron siyang training na parang vocational, ganyan daw sa Singapore, di ba?
nakaiwalay, graduate sila ng 4th year, pero yung the rest of the years na K-12, nakaiwalay sila. Meron silang technical school. So yung mga bata, nagagamit na sila. Nagiging electrician, automotive, maraming kurso. Samantala na mayagpag ang ilang universidad at kolehiyo mula sa Central Luzon sa katatapos na Criminology at Social Work Licensure Examinations kung saan 4 ang naging top-notchers. Alamin ko sino-sino sila sa report ni Raymond Tasoy. Iba't ibang universidad at kolehiyo mula sa Central Luzon ang nanguna sa katatapos lamang ng August 2025 Licensure Examination for Criminologists at September 2025 Licensure Examination for Social Workers. 4 na Novo Ecijano ang nakakuha ng pwesto sa top 10 ng Criminology Licensure Examination. Rank 1 ang nakuha ni Stephanie Luquiao Sahor ng Arroyo University San Jose matapos makakuha ng 92.40% rating. Habang nasa rank 5 at 6 naman ang kapwa niya Arroyans na sina Ivan Christian Sonico Mariano at Wendell Mark Bantugan Aguilar makaraang makapagtala ng scores na 92.15% at 92.05%. Nasa 10th spot naman si Joy Evangelista Divina Gracia ng Gapan City College na mayroong 91.70% rating. Kabilang sa top performing school sa naturang examination ang Arroyo University na may 92.80% rating para sa may 200 or more examinees. Pareho namang nakakuha ng 100% rating ang Arroyo University San Jose at Holy Cross College Pampanga para sa may 51 to 100 examinees. Ayon sa Professional Regulation Commission o PRC, nasa 51.45% o 13,074 out of 25,410 takers ang pumasa sa examination na isinagawa noong August 1 hanggang August 3. Samantala, pasok sa top performing schools ng Social Worker Licensure Examination ang Bulacan State University Malolos at La Verdad Christian College sa Apalit, Pampanga para sa mga eskwelahan na may 10 to 50 examinees. Isinagawa ang naturang pagsulit itong September 8 hanggang September 10 kung saan 76.02% o 7,334 ng 9,647 na kumuha ng exam ang pumasa. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Sumailalim na ang Angeles City sa 5 araw na validation ng National Awards Committee para sa Presidential Award for Child-Friendly Municipalities and Cities. Ito ang tanging local government unit sa Central Luzon na pasok bilang national finalist sa highly urbanized city category ng prestihiyosong parangal. Ayon kay Mayor Carmelo John Lazatin II, patuloy na prioridad ng lokal na pamahalaan ang mga programang nagtataguyod ng kaligtasan, kalusugan at karapatan ng bawat batang Anghelenyo. Ang naturang 5-day validation, ang final stage bago ipagkaloob ang Presidential Award sa pinakamauhusay na LGU sa buong bansa. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Ibinida ng pamahalaan ang iniremit na dividendo ng mga government-owned and controlled corporations na pumalo sa mahigit 116 billion pesos. Ginagamit raw ito upang pondohan ang iba't ibang mga proyekto at programa ng gobyerno. Narito ang balita. Iniulat ng Department of Finance o DOF na umabot sa mahigit 116 billion 840 million pesos ang nairemit ng mga government-owned and controlled corporations o GOCCs sa National Treasury as of September 2025. Inanunsyo ito sa isinagawang GOCCs Day sa Malacanang nitong Martes, September 16. Nagbula sa 53 government corporations ang mga dividendo kung saan 15 sa mga ito ay nakapag-remit ng hindi bababa sa 1 bilyong piso. Pinakamalaki ang naipasok ng Land Bank of the Philippines sa halagang mahigit 33 billion pesos. Pumangalawa ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa may mahigit 18 billion pesos. Pumangatlo naman ang Philippine Amusement and Gaming Corporation na nag-remit ng mahigit 12 billion pesos. Kasama rin sa top contributors ang Philippine Deposit Insurance Corporation na may mahigit 10 bilyong dividendo, Power Sector Assets and Liabilities Management Corporation na mahigit 8 billion pesos, Bases Conversion and Development Authority at Philippine Ports Authority na nag-remit ng mahigit 5 bilyong piso. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., malaki ang kontribusyon ng mga GOCCs sa social at economic programs ng pamahalaan. Sinabi naman ni Finance Secretary Ralph Recto na inaasahan pang madaragdagan ng 40 billion pesos ang maireremit na dividendo ng GOCCs at posibleng umabot sa kabuuang 157 billion pesos sa pagtatapos ng taon. Noong 2014, naitala sa 138 billion pesos ang full-year remittance ng GOCCs. Batay sa RA 7656 o Dividends Law, kailangang ideklara at iremit ang 50% ng taunang kita ng mga GOCCs sa national government. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Sa kaugnay na balita ay naprobahan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang dagdag sahod para sa mga kawani ng GOCCs, bunga ng kanilang papel na naipapasok na kita sa kaban ng bayan. Sa kanyang talumpati sa GOCCs Day, inanunsyo ni PBBM na nilagdaan na niya ang Compensation and Position Classification System o CPCS2 na nagbibigay ng salary adjustment sa mga empleyado. Kasama rito ang tiered medical allowance na nagbibigay batay o ibibigay batay sa pinansyal na kapasidad ng mga government corporations. Para naman sa mga nakapagpatupad na ng CPCS1, magiging retroactive ang dagdag sahod simula January 1 sa oras na matanggap ang pahintulot mula sa Governance Commission for GOCCs. Samantala, pinasalamatan ni Albay 3rd District Representative Raymond Adrian Salceda ang Pangulo sa pag-aproba sa CPCS2 na anay tagumpay para sa mga kawani ng GOCC. Magiging motivasyon daw ang pay hike upang mas pagbutihin pa ng mga manggagawang kanilang mahalagang papel sa sektor ng finance, energy, infrastructure, agriculture at social services. Sinimulan na ng Angeles City LGU ang pamamahagi ng 20 pesos sa bigas sa ilalim ng Benteng Bigas Meron Na o BBM na program para sa mga public utility vehicles o PUV drivers. Ngayong Martes, September 16, sa Public Transport Regulatory Office area ng Angeles City Hall compound. Ayon sa PTRO, prioridad muna ang mga jeepney drivers at iaanunsyo na lamang ang susunod na schedule para sa iba pang benepisyaryo mula sa mga TODA at JODA. Nauna na binanggit ni Angeles City Mayor Carmelo John Azatin II na target ng LGU na maging maayos at mabilis ang distribusyon ng BBM rice. Kasalukuyan nilang pinag-aaralan ng zoning-based approach para mas mapadali ang pamamahagi sa lahat ng benepisyaryo. Sa ilalim ng programa, makakabili ang mga kwalipikadong tsuper at operators ng hanggang 10 kilo ng bigas sa subsidized rice or subsidized price. Bahagi ito ng nationwide rollout ng BBM na para sa mahigit 57,000 manggagawa sa pampublikong transportasyon mula sa 5 pangunahing lungsod sa bansa.
kabilang Angeles City, Navotas City, Cebu City, Tagum City at Quezon City. Dumating na sa Naval Operating Base sa Subic, Zambales ang pinakabagong guided missile frigate ng Philippine Navy na BRP Diego Silang na inaasahang magpapatibay sa maritime defense ng Pilipinas. Ang BRP Diego Silang ang pangalawang modern frigate ng Navy, kahanay ng BRP Miguel Malvar na dumating ito sa bansa noong September 8. Bago formal na isabak sa operasyon, sasailalim muna ito sa mga final preparation, acceptance procedures at commissioning. Taglay ng bagong frigate ang advanced sensors, surveillance systems at weapons platform na kayang humarap sa surface, subsurface at air threats. Dahilan para mas maging handa ang Navy sa multi-combat operations. May bigat itong 3,200 gross tons at may haba na 118.4 meters. Lawak na 14.9 meters at kaya maglayag ng 4,500 nautical miles sa bilis na hanggang 25 knots. Ayon kay Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Bronner Jr., simbolo ng determinasyon ng bansa ang bagong frigate upang ipagtanggol ang karapatan nito sa karagatan at tiyakin ang seguridad ng mga Pilipino. Samantala, tunang bida sa isinagawang Seafood Cook Fest ng BIFAR Central Luzon, kaugnay na pagdiriwang nila ng 62nd Fish Conservation Week. Yamang isang high-value species, naging challenge sa mga kalahok kung papaano ma-elevate ang tuna bilang pangunahing sangkap. Magbabalita si Lizen Morten. Mula sa iba't ibang probinsya ng Central Luzon, nagtungo ang ilang fisher folk sa Government Center ng City of San Fernando, Pampanga nitong Lunes, September 15. Sila ay mga kinatawan ng kani-kanilang fisher folk group na lumahok sa isang Seafood Cook Fest Challenge na pakulo ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Central Luzon. Isa lamang daw ito sa mga serye ng aktibidad na inilatag ng ahensya upang ipagdiwang ang 62nd Fish Conservation Week ayon kay Regional Director Wilfredo Cruz. Ang ating pong tema ngayong fish conservation na ito ay ang pangisdaang masagana, sapat na isda sa bawat pamilya. Ang ating pong tema ngayong taon ay paalala ng yamang dagat natin ay hindi lamang pinagkukuhanan ng kabuhayan, kundi mahalagang bahagi rito ng ating seguridad sa pagkain at kinabukasan ng bawat mamamayang Pilipino. Ang main ingredient na kanilang gagamitin this year, isdang mild pero meaty ang taste. Premium at freshly caught pa mula sa lawigan ng Aurora. Ito ang tuna. Yellowfin tuna ay galing sa bayan ng Dingalan, Aurora, na kung saan ito ay parang dinadub as the next tuna capital of the North. Gusto nating i-promote ang tuna ng Dingalan dito hindi lang sa Luzon kundi sa buong Pilipinas. At dahil mula sa iba't ibang probinsya ang bawat kalahok, kapansin-pansin ang variety ng preparation at creativity ng ating Central Luzon cooks. Mula ginataan, sinabawan, pika-pika o Noche Buena package, ipinamalas nila ang kani-kanilang tuna recipes na may regional identity. Alam natin yung tuna as is okay na, kumbaga, di ba, madaming produkto from tuna like the sashimi, then tuna in can, at iba pang mga choice cuts. But this time, gusto nating i-highlight kung ano pa yung mga pwede nating magawa sa tuna. Yung mga niluluto, kumbaga, na kung pwede nating ibenta, maging livelihood ng ating mga mangingisda, and at the same time, yung pwedeng iluto sa pang-araw-araw ng bawat pamilyang Pilipino. Ang tuna po, hindi lamang yung yellowfin tuna na ating kinagisnan. Kasama na po dito yung mga tulingan, yung mga gulyasan. So ito po yung ating
isda na gagamitin para sa ating Cook Fest. Ayon sa hepe ng Regional Fisheries Training and Fisherfolk Coordination Division ng ahensya na si Romina Yutok, hindi may pagkakailang high-value species na ang naturang isda. Ngunit napagpasyahan nilang gamitin itong main ingredient ngayong taon para ipaalam sa publiko na pwede pang i-elevate ang fish product na ito ng Central Luzon. Ang ginawa lang namin is in-steam namin siya at nilagyan ng konting marination, then pampaalat, saka pampalasa po. Then yung sauce talaga niya yung nagdadala ron. Sakto sa lunchtime, natikman na ng mga hurado at mga sabik na empleyado ng BFAR 3 ang samut-saring tuna dishes. Sa huli, itinanghal na kampiyon ng Christmas-themed tuna ham ng mga fisherfolk mula Bulacan na kumubra ng 15,000 pesos. Ayon kay Mark Joseph Torres, miyembro ng Samahang Mangingisda ng Isla Tibagin, natural nang masarap at malasa ang tuna. Kaya ang sekreto daw ng kanilang winning dish, ang ginawa lang namin is in-steam namin siya at nilagyan ng konting marination, then pampaalat, saka pampalasa po. Then yung sauce talaga niya yung nagdadala ron. Nagpapasalamat si Torres sa BFAR at gayon din sa suporta ng lokal at panlalawigan na pamahalaan ng Bulacan para sa mga kagaya nilang fisherfolk upang maipamalas sila ang angking talento sa pagluluto bilang mga proud Bulakenyo. Sir, ito is parang achievement na rin at karangalan po mula sa bayan ng Bulacan na naipanalo po namin yung pagkakataon na ito. Tay naman sa second place ang fine dining inspired tuna dish ng mga Kapampangan at ang tuna nachos recipe ng mga taga Zambales na kapwa tumanggap ng 10,000 pesos. Samantala, third place ang ginataang tuna recipe ng mga participants mula Tarlac na nag-uwi ng 7,000 pesos na cash prize. Hindi naman uuwing luhaan ng mga pambato ng Bataan at Aurora dahil may consolation prize din ang mga inihanda nilang putahe. Ako po ay bumabati sa ating mga mangingisda at sumasaludo rin dahil sa lahat ng hamon ng panahon ay nandito tayo para patuloy tayong magbigay ng isda sa bawat hapagkainan ng bawat Pilipino. Ang pagdiriwang ng 62nd Fish Conservation Week ay alinsunod sa bisa ng Presidential Proclamation No. 176 na naglalayong palakasin ang produksyon ng sustainable fisheries sa buong bansa. Kaugnay rin ng naturang selebrasyon ang paggunita sa Maritime Archipelagic Nation Awareness Month o MANAMO tuwing Setyembre ng taon. Lizan Morten, CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. May bagong tahanan para sa pagbabasa, pagkatuto at pagkalaro ng mga batang Fernandino learners matapos buksan ang pamahalang lungsod ng San Fernando ang Early Childhood Care and Development o ECCD Library sa City Civic Center nitong Lunes, September 15. Target ng pasilidad na ito na suportahan ang early childhood education sa pamamagitan ng mga babasahin, laruan, musical instruments, sports items at iba pang learning resources na makakatulong sa paghubog ng kaalaman at pagkamalikhain ng mga bata. Matapos ang ribbon cutting ceremony, isinagawa ang storytelling sessions at iba pang aktibidad na nakutuon sa pagpapalalim ng interes ng kabataan sa pagbabasa at pag-aaral. Dumalo sa opening ang ilang opisyal ng lungsod, gayon din ang mga kinatawan mula sa City Social Welfare and Development Office, Health and Social Services at City Health Office. Ang pagbubukas ng ECCD Library ay isa sa mga akbang ng lungsod upang patuloy na maisulong ang mga inklusibo, dekalidad at abot kayang edukasyon para sa lahat ng batang Fernandino. Samantala, makakasagupan ng Philippine Women's National Futsal Team ang iba't ibang powerhouse team sa Group A ng kauna-unahang FIFA Futsal Women's World Cup na gaganapin sa bansa mula November 21 hanggang December 7. Narito pong report. Makakabangga ng Philippine Women's National Futsal Team na Pilipinas ang matitinding kupunan mula Argentina, Morocco at Poland. Ito ay matapos silang mapasama sa Group A ng kauna-unahang FIFA Futsal Women's World Cup na gaganapin sa bansa mula November 21 hanggang December 7. Idaraos ang prestiyosong torneo sa PhilSports Arena, Pasig City. Matapos ideklara ng Philippine Football Federation na ito na lamang ang magiging main venue sa halip na shared hosting kasama ang Victoria City sa Negros Occidental. Bilang host nation, malaking hamon para sa Pilipinas ang makaharap agad ang powerhouse team na Argentina sa pagbubukas ng kompetisyon. Gayon din ang emerging futsal squads na Morocco at Poland. Gayunpaman, kumpiyansa ang pambansang kupunan na maipapakita nila ang kanilang galing at puso sa harap ng mga kababayan. Lalahukan ng 16 na bansa ang naturang torneo, nahahatiin sa 4 groups. Aangat lamang ang 2 mangunguna sa bawat grupo para makapasok sa knockout phase hanggang sa finals. Ayon sa Philippine Football Federation, malaking oportunidad ito upang lalong mapalago ang futsal sa Pilipinas, kasunod ng sunod-sunod na pagsabak ng bansa sa iba't ibang World Cup events nitong nakaraang taon. Kelo Makapinlak, CLTV 36 Sports News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook, CLTV 36 Official, CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV 36 Official at ang aming website, CLTV36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pakikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature ang iyong produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page na CLTV 36 o tumawag at mag-text sa mga numerong 0930-3819332 o 0918-854-2357. Mapapanood din mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.